po, kumusta po kayong lahat? Ito na lang po si MD Saraon ko. Agad po tayo punta na beach. Hello po, mag-walking po ako punta ng beach mag-breakfast. May dala akong kape at saka pandesal. Samahan niyo po ako maglakad. Walking distance lang po sa amin. Yung sa village namin, kaya hindi lang po maglakad sa umaga. Pink yung mask. Pati damit pink at saka black. Peach pala. Samahan niyo po ako. Doon sa mga minibus. Mga bus pala. First na silent live stream ko, hindi umubra, mga 9 minutes lang. Kaya sinave ko na lang ng 1 hour. Ngayon, try ko ulit mag live. As in live na live. Walking doon, mga bus papuntang Saikong Center. Pinaka sentro ng Saikong. Mga bus, oh. Tripod sa pizza ng jacket. Oh, live. Ito yung village. Yung ano to, yung bahay ng mga mayayaman sa Marina Cove. Malamig dito. Medyo maaraw na siya ngayon. May saging. Sa Pinas, itong halaman na to, naku, trending na trending. O, dito, oh. Wala lang, nandito sa may mga, yan. Pwede akong kuha ng saging, dahon ng saging dito, oh. Wala, oh. Yan, oh, may saging dun, oh. Bunga ng saging at puso ng saging.
lang namin. Ayan na. Kita niyo po yan? Mga yate, mga private yate, at saka pwede kang mag-rent dito, diyan ka matulog. Di pa ako nag-breakfast. Kaya nga, naglakad papunta dito. Maaraw na. Mamaya magtanggal ng jacket. Yan na, oh, ganda. Napintas. Sa bahay na to may mga orange dito o sa taas. Dito sa taas yun oh. Eh parang hindi naman nila kinakain yan ang Marina Cove. Mga yate, yan oh. Mainit na. Yan. Pabisan na ako. Ganda ng halaman na to. Walang dahon pero may bulaklak. Nahuhulog kasi winter. Pero bulaklak niya orange. Wala siya ngayon. Yan na oh.そうか、神様。Doon ako pupunta. Doon. Medyo makulimlim na mga araw. Hindi na siya masyadong malamig. Naihi ako. Oh, may saging.
Mamaya siguro punta ako doon sa pinakasentro ng Saikong. Maglakad papunta doon. Oh, doon pa. Diretso lang. For a while, punta muna ako mag-breakfast dito sa malapit sa beach. Eto, kung gusto nyong pumunta dito sa Saikong, may hotel dito, oh, The Pierre. Pierre talaga. Yan, The Pierre. Yan. Pagkano kaya? May ano sila dito, oh, yung scuba. Pwede kang mag-rent, oh. Yun, oh, yung The Pierre Hotel. Shout out po sa mga kaibigan ko na mga YouTuber. Si Mom Jane. Si Jane. Kumusta po? Ate Pams. Pams workout. Pamski workout. Ito na po, oh. Yan na. Hawakan ko yung phone ko. Baka mahulog. Sarap maglakad dito. Ayun, oh, yan ang hotel, The Pierre. Ano ko? Yan. Ang sarap sanang maglakad. May ka-holding hands. Hi! Valentine's na. I am. Yan. Yan. Opo ako dito. Ay, basa. Kasi umulan. Dito ako sa upo. Kaya lang basa. Kalang ha. Ito na lang. Kapag kumura yung phone ko. Pagkakala. Ayan, it can lose on my bag. Ito yung kape ko. Kasi wala akong dry food dito. Ay, hulog ah. Pandesal. Paaraw.
Tayo of you. Tabingi. Ala, ayusin ko. Mahulog. Tagal. Ganyan muna. Tabingi. Mag-breakfast muna ako ng mainit na, oh. Ano ba naman ang damit ko? Doble-doble. Ewan. Away. Mainit-init na. Hi. Tagal mo na ako nagdamit ko. Nainitan na ako tuloy. Mamaya na. Kape muna tayo. Ano po? Kala ko di ko dala yung maliit na wallet ko. Patay. Nandun pala. Breakfast is at the beach. Hindi in the beach. At the beach. Kasi nandito na ako. Ito yung pandesal na ube. Ube pandesal with cheese. And coffee. Nescafe coffee. Coffee is life. Kaway-kaway sa mga mahilig sa kape. Ito po yung kape ko. Nakalagay sa mobile works. CNY second day. Dito ako sa may baybaying Pakway Beach. Hindi Pakway na to. Basta, malapit sa amin.
Sarap ng kape. It's a lovely day. Having coffee mula sa beach. Ano ko yung pandesal. Cheese. Ubet cheese daw. Ito, cheese. Pas kape. Day off muna tayo sa pagluluto. Holiday dito. Makapagluto si Cheche. Ang cute ng aso. Ang laki. Ang aso ang nakashade ito. Makainggit naman. Isang pamilya doon. King. Ang pamilya ko sa Pinas. Binapos ko. Oh, hey, Pachoy. Doon tayo sa kabila ng light. Hello po.
Papa Balls. May dalawang Papa Balls dito. Pasaway. Hindi nilalamig. Nag-isip ko ba yata? Kasi mga puti. Maarawan na tayo. Mainit. Mainit na kape. Maalat-alat itong pansin na nabili ko. Sabay. Maalam. Maalam. Magpa-music sana ako, baka makapirect tayo, lagot. Ay, salamat. Masarap magsumba dito, oh. Sumba. Tapos ang kape. Ang kape. Ang araw, mainit na. Siyang magtanggal-tanggal. Hello. Naka-recharge na po ako. Nagpapasalamat po pala ako sa mga nag-subscribe sa YouTube channel ko po. 1K subscribers na po ako ngayon. Maraming pong salamat sa patuloy ninyong pagsusuporta sa akin sa panunod ng mga video. Salamat po. God bless.
na manipis na long sleeve, isang t-shirt, at itong jacket ko na manipis. Ayan. Suksok ko na maliit sa pagkumaliit. Sarap magpaagaw-agaw mo yun. Ang gandang bagong-bagong dito. Kung kaya mag-ano dito, mag-rent ng bagong-bagong. Hindi masarap. Mamaya magsusumba ako. Kaka-breakfast ko lang. Nakasumakit ang tiyan.
學想齊抗疫，送你威露士免洗搓手液加消毒濕紙巾。
Pagod na ako. Pagod na ako.
na ako. Ano ba yan? Parang yan, magandang. Hi guys! Welcome to training dance workout. I'm Ju. Pagod na ako. Mainit na.
May maingay dito sa akin kasi naghihintay sila ng renta ng boating punta sa isang island. May naghihintay kaya maingay. Sensya na po. Pero hindi ba naiintindihan?
Okay tayo. Sigaw.
Naglawakit ngaminin. Nagpaitan taataaw. Ilocano song. Ang daming isda dun, sa may kilid dun. May namimingwit. Yan na sila. Walang upuan dito. Parang gusto kong pumunta dun sa may distrika, pinaka-sentro. Okay, punta tayo. Samahan niyo ko. Lakad muna tayo. Lasing ko lang yung camera ko. Hi! Pagod na. Naihi ako. Mas ko lang. Parang after ko sa kabila na lang. Ingat lang na lalakad kayo. Gandang exercise ang paglalakad. Ihi muna ako. Balik ako doon.
ihi muna ako. Ilagay ko muna yung phone ko sa bag ko, ha. Stay tuned. Ihi muna tayo. Thank you.